Attorney Aaron Pedrosa ng San Lucas. Okay, Sir Aaron, nalalapit na po ang ikatlong SONA ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano po ang inaasahan, lalo na sa inyong grupong San Lucas? Kung pagbabatayan natin yung naging track record nitong nakalipas na halos 3 taon sa panunungkulan ni Marcos, ay pagpapatuloy nung mga polisiya na nakaraang administrasyon na walang pagkilala, paggalang, pagbibigay halaga sa mga karapatang pantao. Ito ay nakakabahala bukod sa nakakalikot pagkat binabandera, binawagayway yung bagong Pilipinas na slogan ng pamahalaan. Pero yung bagong Pilipinas, lumang tugtugin. No? Yung pagpapatuloy ng patayan sa hanay ng mga aktivista, yung red tagging, mas malala ngayon kasi terorista na, hindi na lang simpleng pinatag bilang NPA, kundi terrorist. Yung pagsigil mismo ng mga karapatan at kalayaan ng ating mga kababayan sa gitna ng nagbabadya o nagbabantang yera na pinipilit ng administrasyon ito ilapit ang Pilipinas sa Estados Unidos. Tingin natin lalala yung kalagayan na dinaranas natin ngayon sa punto na hindi nalalayo yung pagkakaroon ng human rights crisis, krisis sa karapatang pantao. Hindi mababago ang ganitong kalagayan hanggat, binanggit na nga ni Doc Nimya kanina, ay ito pa rin yung mga commitment ng gobyerno na kanyang sinasabi sa United Nations, yung pag-protect ng mga human rights defenders sa pamamagitan ng pagsasabatas ng Human Rights Defenders Bill, yung pagpapatupad ng Anti-Enforced Disappearance Act, yung Anti-Torture Law, yung pagbubuwag na mismo ng NPFL Camp na hanggang ngayon ay naging kasangkapan para itag ang mga aktivista. Kaya kung hindi ito ibabandera, tingin natin yung marabong malapit, ay ang bagong Pilipinas na tinatawag ay bagong Pilipinas na may lumang tupo. Attorney, sa usaping pangkabayapaan, sa inyong pananaw, nakakatulong ba itong EDCA? Ay, yan ay nakakadagdag. Imbis na nakakatulong, nakakadagdag sa insecurity. Kasi yung Enhanced Defense Cooperation Agreement, Visiting Forces Agreement, Mutual Defense Treaty, ang ginagamit ngayong excuse or pretext sa lalong pagdami ng presensya ng mga tropang Amerikano sa Pilipinas. Umaalma tayo dyan, pagkat sovereignty, o di ba, sovereign ang Pilipinas. Sinasabi natin, ayaw natin sa pangimasok at pagkamkam ng mga teritoryo o sinasabi natin mga bahagi ng West Philippine Sea kung saan may sovereign rights tayo. Pero binuyang-yang naman natin yung ating mga kampo sa presensya ng mga Amerikano. Ang tawag doon, double standards. Kaya sabi natin, kung gusto natin ng kapayapaan, itigil ang pag-aarmas, itigil ang pagdagdag ng presensya ng tropang Amerikano at mga aliado nito sa Pilipinas. I-pursue yung independent foreign policy. Alisin lahat ng mga militar, mga tropa, mga barko, armas na nakapalibot dyan sa West Philippines. Mag-usap paano natin pagyayamanin, magagamit ang West Philippines para sa kapakinabangan ng Pilipinas, para sa Pilipino at yung mga katabi nating mga karating bansa. Sa ikatlong SONA natin, Pangulo, sa July 22, ano bang plano ng grupong San Lucas at iba't iba pang mga grupo? Tulad ng ating nakagislan na, kasi ang aasahan natin ay ihahayag ng Pangulo ang kanyang plano para sa susunod na taon. Tayo naman, hindi lang simpleng ipapahayag yung ating mga sentimiento gamit ang kalsada. Pagkat hawak nila ang Kongreso, hawak nila ang mikropono, hawak nila ang podium, tayo, ang ating mga kalayaan namin. Ating muling ipapaalala sa gobyernong ito na ang totoong kalagayan ng Pilipinas ay wala sa loob ng Kongreso. Na ngayon namamayagpag dyan yung mga trapo. Tumingin lamang sa ordinaryong mamayan na binabaybay yung kahabaan ng Kongreso. Ito po ang People's SONA. At inaanyayahan natin lahat na maging bahagi ng ating SONA sa kalsada. Pagkat ang SONA sa loob ng Kongreso, wala tayong maasahang totoo at masinsin na pagtalakay sa kalagayan na. Puro palang matipo dyan. Tayo na nakakalam sa ating kalagayan ay may obligasyon
na iparating, ipabatid sa ating mga kababayan na ito ang kalagayan ng Pilipinas. At narapat may gawin ng gobyerno pagkat iya'y hinalal, nilagay sa katungkulan, duty bearer, para protektahan ang ating karapatan, isulong ating kagamitan. Inaasahan ninyo sa SONA? Unang-una kaya namin na nailunsad itong activity na to ay upang maipakita ano yung tunay na kalagayan ng ating bansa, lalo-lalo na sa larangan ng karapatang pantao. Opo. No? At ang tingin namin sa darating na SONA sa Hulyo 22, marami doon sa mga problema, issue, hamong kinakaharap ng mamamayan ay hindi talaga mababanggit doon sa kanyang doon sa SONA'ng gagawin ni President Bongbong Marcos. Kasi ang inaasahan namin, natural, ang lalabas dito yung mga tinatawag na accomplishments or achievements ng kanyang administrasyon, kung saan marami dito ay talagang mga ano, no? Parang mga sugar coating nung kanyang administrasyon. Hindi talaga maa-address at naa-address ng kasalukuyang gobyerno yung mga iba't ibang uri ng paglabag sa karapatang pantao tulad ng nabanggit doon sa aming State of Human Rights Address. Katulad halimbawa, yung sitwasyon sa disenteng hanap buhay, yung napakababang sahod ng mga manggagawa, yung usapin ng food insecurity at scarcity na kinakaharap ng mga mamamayan, lalong-lalo na nung mga may hirap na sektor ng ating lipunan. At yun ang dahilan kung bakit nailunsad namin itong event na ito para maipakita talaga ano ang tunay na state of the nation, lalong-lalo na sa usapin ng karapatang pantao. Mrs., baka meron kayong gustong ipanawagan po sa ating Pangulo? Siguro kung talagang tunay yung kanyang intensyon na paglingkuran ang mamamayan, na iangat yung kabuhayan, kagalingan ng mamamayan, ang isang nakikita namin dapat na pinagtutuunan ng kanyang gobyerno ay yung pagtaguyod ng iba't ibang uri ng karapatang pantao ng mamamayan. At kasama dito yung pagsulong ng mga yung pagsama sa kanyang agenda, yung maraming mga human rights bills na ipinaglalaban ng human rights community. Halimbawa, yung Human Rights Defenders Protection Bill na talagang antagal-tagal na sa Kongreso at hanggang ngayon ay hindi pa talaga na ipapasa bilang isang batas. Gusto ko lang pong i-assert na for the past several years of the Bongbong Marcos administration, isa pong slogan or label ang kanyang namamayagpan, at ito yung label or slogan ng Bagong Pilipinas. No? Pero kung titingnan natin doon sa mga naging presentasyon ng ating mga kinatawan, there is nothing new in the Philippines right now. So, walang bago sa Bagong Pilipinas, dahil nakita natin na marami doon sa mga dating problema, krisis, issue at hamon na kinakaharap ng mamamayang Pilipino ay nananatili. No? Andyan yung usapin ng malawakang kahirapan, kawalan ng disenteng hanap buhay, mababang sahod ng mga manggagawa, walang disenteng pabahay ang mga mamamayan, problema sa edukasyon at kalusugan, tapos problema sa pagkain, andyan yung food scarcity and food insecurity. Kaya we can assert na ang Bagong Pilipinas ay isang bungkag at walang lamang slogan at label na ginagamit para mailarawan ang kasalukuyang dispensasyon. Kaya dahil dito, ang laki ng
ibang mga para-member organizations, allies, and supporters ang kahalagahan ng ating sama-sama at matatag na pagkilos para ang karapatang pantao ng mamamayan ay ating maisulong o mai-advance. At sa darating na zona, sa ikatlong zona, sa Hulyo 22, kailangan natin ipakita ang ating pagkakaisa, ang ating pagiging matatag para ipahatid pangalandakan mo sa kasalukuyang administrasyon na ang bagong Pilipinas na kanyang pinangangalandakan ay kailangan bigyan ng laman, no? At yan ay sa pamamagitan ng pagsunong ng mga human rights agenda na magtataguyod, magrerespeto at magsusulong sa karapatang pantao ng mamamayan. Kaya ang panawagan po ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates ay yung nakikita natin dito, no? Unahin ang karapatan, katarungan at kagalingan ng mamamayan. Hindi tsa-tsa, hindi gera, hindi trapo at hindi dinestiya. Maraming pong salamat at magandang hapon sa ating lahat. Simula nung maluklok ang ating Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa atin po, alam po natin na mga struktura, mga palisiya ay still, no, na in effect. Ibig sabihin, nandiyan pa rin sila sa usapin ng civil political rights. No? Meron pa rin pong mga tagging. No? In fact, ang Ateneo Human Rights Center ay nakapag-document ng 199, no? Incident of red tagging, no? Simula January hanggang March this year, no? 2024. Ang dahas, alam naman po natin na sila ay nagkakalap ng mga datos sa usapin ng EJK ay nananatili pa rin mataas, no? O hindi man kasing taas ng nakaraang administrasyon, ay meron po sila na dokumento 701 na EJK po, simula ng pag-upo po ng kasalukuyang presidente natin. Sa usapin ng economic and social cultural rights, no, hindi pa rin makakailan, no, sa ating lahat na patuloy pa rin ang kahirapan ng mga tao, lalo na doon sa mga sulok-sulok na komunidad. Usapin pa rin doon ay ang kanilang pang-araw-araw ng pagkain, ang kanilang livelihood at pabahay, no, at iba pang mga issue na parte ng kanilang mga challenges araw-araw. So ngayon po, ilalahad, no, ang mga statement o pangungusap, ang mensahe ng ating mga kasama mula sa iba't ibang sektor, ang tunay na kalagayan ng mga marginalized at vulnerable groups po natin sa usapin ng karapatang pantao. So pakinggan po natin sila. Salamat. Yes, salamat kasamang ni RC, ang ating SecGen ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Ngayon naman po ay bigyan nyo kami ng pagkakataon na kilalani, i-acknowledge ang mga kasama natin na nandito ngayon. Bigyan naman natin ng palakpakan upang tayo po ay maging masigla naman. Ang hindi mo papalakpak, wala pong snaps. Yan. Simulan na po natin. Nandito ang ating mga kapatid o representative mula po sa Alyansa ng Manggagawa sa Agrikultura o AMA. Ayan, si kasama ng Bal.
ka nakakit sa live. Si kasamang Greg Pituin. Nandito rin po, o mamaya, nasa online, i-check ni ano, representative ng partido, Manggagawa. Kung hindi ako nagkakamali, ay si kasamang Chong Makanot sa Davao. Kaya online po siya, palakpakan natin. Nandito rin po kasama natin ang Center for Migrants Advocacy o CMA. Asan po ang mga taga-CMA? Paparating pa lang daw po sila. Ayan. Nandito po ang mga kapatid natin mula po sa DILAC Purple Action for Indigenous Women's Rights. Palakpakan natin sila, Jaineka. Ayan, nasa po po sila. Ayan. Nandito rin po sa online at meron po represented, may video tayo, message from our parang mga members ng para sa bahagi ng Mindanao. Nandiyan po ang Alliance of Tri People for the Advancement of Human Rights o ALTAR, palakpakan po natin, nasa online sila ngayon. Kasama rin po natin dito ang Bukluran ng Manggagawang Pilipino o BMP na si Atty. Luke Espiritu. Ayan, nandito na ba si Atty. Luke? Paparating, ayan. Excited kasi yung ating mga interns. Pero hihahabol ko rin, nasa online, ang ating kapatid mula sa Alyansa ng mga Mamamaya para sa Karapatang Pantao o ANKP na Mindanao based din po. Palakpakan natin. Ang San Lakas, andito po si Attorney Aaron Pedrosa. Palakpakan po natin. Ayan. Nandito rin po ang Native. May video message mula kay kasamang Roldan. Sa Mindanao din po naka-base ang ating kapatid na Titip. Kasama rin po natin dito yung Philippine Movement for Climate Justice. PMCJ, nandito sila MV. Ayan, Uhawan. Sa Kakanlungan. Sa Kakanlungan. Ayan. Kanlungan Foundation, kung di ako nagkakamali. Ang PMCJ, para sa kanlungan ng ating mga kapatid, ano, ay network po. At hindi member ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Isa rin po siyang coalition. Samantalang ang Kanlungan ay isang Migrants Workers Rights Organization at member ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Kasama rin po natin ang Amnesty International Philippines. Yan, si kasamang Wilnor, Papa. Nandito rin po ang Children's Legal Rights and Development Center. May message po. Oo, yan. Hindi na silang nababasa. Ang Task Force Detainees of the Philippines. Yes. Ang Families of Victims of Involuntary Disappearance. Si isang kasamang Luby mismo at saka sila Cecil nandito. Ang Balay Rehabilitation Center. Nandito na ba ang Balay? Pero parating siguro ang Balay. Ang Balaod Mindanao. Isang recorded message dito from Balaod Mindanao. At ang huli ang Human Rights Online Philippines. Nasa online po si kasamang Gerbert Priola. Palakpakan po natin muli ang lahat ng mga nagsipaghanda at ang kanilang mga testamento at statement para po sa ating State of Human Rights Address 2024. Unang-una po ito, una-unahan natin. Pero bago tayo magpatuloy, i-acknowledge din po natin ang ilang pa sa mga dumagdag na bagamat hindi maglalabas sa kanilang statement today, ay makakasama natin sa ilang mga pagkilos. Nakasama na natin sa ilang mga pagkilos mukhang makasama pa natin muli no, sa darating na State of the Nation Address People's Action. Nandito ang mga kapatid natin sa SHE. Nandito po sila, palakpakan natin. Ang pangalan ng SHE ay Samahan Samahan sa Hilom at Edukasyon o SHE. Yan. Ang tagal na natin kasama, hindi ko pa rin kami sa Edukasyon. Ayan, sila Ate V po yan at sa kanya ng mga kasamahan. Meron po upang hindi na-acknowledge na nandito ngayon? Film Rights. Yes, ang ating Philippine Human Rights Information Center o Film Rights. Palakpakan po natin ang mga kapatid sa Film Rights. Meron pa po? Ayan. Para po sa pagpapaliwanag ng kaunti, bagamat hindi ko kukunin ng mahabang oras, ang SORA po ay desisyon o napagtanuhan ng Campaign Coordinating Committee ng ating alyansa. Ito po ay isa lamang sa mga serye ng mga activities under po doon sa ating kampanya para po sa human rights in general at specifically ay para sa parating na State of the Nation Address ni Pangulong BBM ngayong July 22. Kaya marami po tayong mga expect na mga activities
marami pang mangyayari online and offline. Dahil nga ang Philippine Alliance of Human Rights Advocate ay isang alyansa, may kanya-kanya rin pong mga activities na inihanda ang ating mga kasabing organisasyon. At dahil tayo rin po ay kumikilos kasama ang mga networks, tayo rin po ay sumasama at nakikisa in solidarity sa iba't iba pang mga sektor ng lingkungan. Ang SORA po, ang layunin po nito ay napaka-basic. Ipakita, kumawa, bigyan ng diin ang mga sitwasyon at kalagayan, ang mga dokumentasyon, mga kaso, ang mga nangyayari at sitwasyon ng ating mga vulnerable sectors. Kaya po, dahil sa ganun, hinahangad natin at minabuti natin na imbitahan ang ating mga kasapi upang maging representative ng mga sektor na kanilang kinabibilangan at magmula po sa kanila ang ilan sa mga panawagan, ang mga kalagayan at saka mga impormasyon hinggil sa kanilang mga sektor. Ngayon mo lang narinig, no, ang SORA. Pero parang ang ibig sabihin, parang suyang-suyang na tayo. Parang ganun yung dating, ano, SORA. SORA. Pero ito rin po ay inspired doon sa ating mga kapatid na naglulusad din ng mga state of the nation ng kanilang mga sektor. Matulad po ng State of People's Address ng FTC of Freedom from Death Coalition. Ayan. Thank you, ma'am. O FTC. Kaya hindi po ang PIPA, no? Parang ano to eh, parang Indigenous People's Address naman, no? Tawag ba ako PIPA? Ayan. So, ni-request din natin yung mga kapatid natin para magkwento tungkol po sa kalagayan ng ating mga Indigenous Peoples. Yun lang po ang ating magandang ibinahagi, pero asahan niyo po na mas itinatilalim pa natin ang mga issue papunta sa State of the Nation Address papuntang July 22. Ayan. Meron ba live stream? Ngayon naman po, simulan na natin pakinggan. We'll hear from our various organizations as they share their statements on economic, social, cultural rights, o ESCR, and civil and political rights, o CPR. Pangungulangan po ng ating kapatid mula sa Alyansa ng Manggagawa sa Agrikultura, o AMA, si kapatid na Val Dibal. Tinatawagan natin siya din sa harapan. Palakpakan po natin ang AMA. Hinihiligan po pala natin na 2 minutes na po ang ating mga kapatid para mag-present. Salamat. Po, ang ilan sa lahat ay magpapasalamat kami at magandang hapon sa lahat ating mga kasama. Nagpapanahon nito dahil ilang araw na lang ay SORA na. No? At isa sa tampok ng pangako sa atin ng Marcos Jr. Administration na yung pababain ang presyo ng pagkain. No? At dito, inan natin na magka-ugnay ang usapin ng katiyakan sa pagkain, yung usapin din ng kalagayan ng ating agrikultura, at yung patuloy na problema natin sa panlipunan ng justisya. Siguro simulan natin doon sa ano ba mga tampok na katangian ng ating agrikultura sa kasalukuyan. Siguro 3 yung ating susunahin. Muna, sa loob ng 3 taon ng administrasyon Marcos Jr., patuloy na naghihinalo ang ating agrikultura. At sa mga palad, patuloy na sumisirit ang presyo ng mga pangunahing bilihin, partikular ng pagkain. At dahil dito, para sa atin, ang 3 taon ng panunungkulan ng administrasyon Marcos Jr. ay 3 taon din ng patuloy na kawalan ng panlipunan ng justisya. So, sa agrikultura, sinasabi natin naghihingan ang agrikultura. Bigo ang gobyerno ito na sa pangakong pag-uuna rin ang agrikultura at kopyahin yung ginawa ng kanyang tatay. Katunayan sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority ay 0.2% lang ang nilaki ng ating agrikultura. No? 0.4%. No? Di hamang na mas mababa kaysa naging paglaki nito noong first quarter ng 2023, ngayon 2024, 0.4% lang. Malinaw itong pagpapakita na nagpapatuloy ang paghihingalo ng ating agrikultura. No? Simula
noong mga nakaraang lime hanggang ngayon, hindi na nakalagpas ang ating agrikultura sa kahit 2% no, ng paglaki nito taon-taon. Sa ngayon, 2024, ang malaking ibinagsak ay sa mga pananim at livestock. No? So, negative 4 growth, negative 3 growth. No? So, alam natin ang ibig sabihin yan. Dahil dyan, yung mismong halaga ng nalilika natin o yung gross value ng ating agrikultura ngayon ay lalong bumagsak no, kung ikukumpara ito sa 2022 to 2023. Noong 2022-2023, sabi ng PSA, 2.1% ang nilaki. Pero ngayon, 0.05 ang nalikhang halaga ng pagtatanim sa agrikultura. Yan pa, no? Makikita natin, 0.05 ang gross value added dahil bagsak ang ating mga pananim, bagsak ang ating mga babuyan, makahan, ang ating pangisahan, ang tanging nagkaroon ng positibo nitong taon ay ang manukan. No? 5.9% daw ang ilaki nito. Okay. So, dyan pala makikita natin na talagang naghihingalong at lugmok pa rin tayo. At sa kabila ng mga pangako ng ating gobyerno na bibigyan prioridad ang agrikultura, ito tayo ngayon. Para sa atin, para sa mga magsasaka, maraming dahilan kung bakit ganyan ang ating agrikultura sa mga buong panahon. Una na dyan, ang kabiguan ng ating gobyernong mapababa ang mataas na gasto sa produksyon. Para sa mga magsasaka, ay mismo sa DA at PSA, ang isang hektare ngayon ng palayan ay kailangan mong gasto sa 55,000 pesos per hektare. Na sa dulo, kalipas ang 3-4 na buwan ay aani ka lamang o kikita ka lamang ng 10,000 piso no, sa iyong inani. Pangalawa, bigudi ng ating gobyerno kontrolin ang mga traders at usurero na siya rin pangunahing dahilan ng smuggling na patuloy ang hoarding ng mga high value crops lalo na ng sibuyas, ng bawang na lalo nagpapahirap sa ating mga mamamayan ng bumili ng ating mga kinakailangan. Pangatlo, yung falsifikadong paraan para resolbahin ng sumisilit ang presyo ng pagkain ay lalo nagpapalala. Yung patuloy na importasyon at liberalisasyon. Itong nakaraan, ang naging solusyon ng Malacanang dahil bigo itong pababae ng presyo ng pangunahing mabiliin ay nilagdaan itong Executive Order 62 na tinututulan ng maraming mga magsasaka at mga umagawa sa bukid dahil ang ibig sabihin nito, yung dating taripang 35% ay lalong ibinaba ng 15%. Na para daw, lalo, para matiyak na bumaba ang presyo ng bigas. Isang formula ito na palagi na nang ginagamit ng gobyerno, eh para na siyang hibang. Diba? Ang isang tao na patuloy na ginagawa ang isang bagay pero mahanap ng kakaibang resulta ay hindi matalinong tao, kundi isang hibang na tao. Sabi yan ni Einstein. Eh itong ating gobyerno, patuloy ang pagtulak ng liberalisasyon ng ating agrikultura, patuloy na nasasabi magmumura ang ating pangunahing mga bilihin kung ito'y papayagan, pero hindi tayo ngayon. No? Ang bigas natin ay nasa 55 pesos hanggang 65 pesos ang kilo. Kahit sa kabila yan, ng mahigit 3 milyon metro tonelada ang in-import natin ng 2024 at ngayon 2025 nagpo-project tayo ng 4.4 million metric tons ng bigas na papapasukin natin. No? Bakit ganun? Dahil falsifikado ang rason kung bakit mas magandang mag-import ng bigas. Dahil sa tindi ng pataas na presyo sa pandaigdigang pamilya, dahil ang problema ng pagtaas o pagsirit ang presyo ng gasolina ay sa pandaigdigan, tumaas din ang presyo ng imported na bigas. Sa pinakahuli namin kwenta, ang imported na bigas, ito ay pwede pabenta lamang sa 48.75 pesos per kilo. So, ibig sabihin, kahit mag-import tayo ng mag-import, mabibigo at magiging kalukuhan ang pangakong 20 pesos na kilo. Dahil kung ang imported ay 48, paano ibibenta ng 20? No? At then kami
napapahala dahil sa kabila ng ganyang katotohanan, itinutuloy ng ating gobyerno at iyayapan pa ng NEDA na kapag pinayagan natin itong EO62, magagawa nilang magbenta ng 29 pesos per kilo ng bigas sa mga kadiwa. Anong ibig sabihin dito? Magpapalugi ang ating gobyerno. Bibiliin niya sa 48, pero ibibenta niya sa 29 para lamang ipakita na hindi siya namubola. Pero ang tanong, sino magpapasan doon sa abono ng gobyerno? Saan pupunin yung pampupuno doon sa 29 pesos na ibinita mo kahit binigin mo ito ng 48 pesos? Walang ibang pagkukunan yan, kundi buwis sa mga mamamayan, kundi pagpapautang o pagkutang sa mga financial institutions. Pangapat, krisis sa klima. No? Wala pa rin ginagawa ang ating gobyerno. Patuloy pa rin tayo doon sa hindi sustainable paraan ng pagsasaka. Ginagawa pa rin nating adik ang ating mga lupain sa mga petrochemical. Sa halip na ayusin na natin ito, bigyan natin ito ng panibagong sigla. Hindi ito ang ginagawa ng ating gobyerno. Ang ayuda ay ayuda sa mga korporasyon nagbibenta ng urea, nagbibenta ng mga sinasabing patabang lalong nagpapasaba sa ating kalupaan. Kaya lalong titindi ang epekto nito sa ating produksyon. Panlima, wala pa rin subsidyo. Ang meron, yung ayuda no mix ng ating gobyerno, ngayon dahil sumisirit ang presyo ng gasolina, pinapangako nito 3,000 na namang subsidyo para sa mga magsasaka at mga mangingisda. Aanuhin mo ang one-time na subsidyo. Habang ang mga korporasyon, ang binibilihan ng urea, ang binibilihan ng makinarya, tuloy-tuloy na dinagarantihan ng ating gobyerno. Pero yung maliliit na magsasaka, yung usapin ng papaano babawasan ang gasto sa produksyon na nanahimik itong ating gobyerno. Para sa magsasaka, isa lang ang isang paraan. Tanggalin ang VAT sa pagkain, tanggalin ang VAT sa lahat ng ginagamit natin para sa paglika ng ating mga pangangailangan. Pero itong problema ng gobyerno natin, napaka-iburan. Habang tayo'y nahihirapan sa problema natin sa mataas sa biliin, tuwan-tuwa pa sila. Dahil ang ibig sabihin nito, tumataas ang koleksyon ng VAT sa mga mamamayan. Pang-anim, bigo pa rin ang ating gobyerno na wasakin ang monopolyo sa lupa ng ilang mga pamilya at korporasyon. Masaklap, sa ilalim ng gobyerno ni Marcos Jr., hindi na lang simpleng pinagkakait ang reformang agraryo, inaagaw pa ang malaking lupain, mga kapatid nating mga ninuno, ng ating mga kapatid natin, ng mga maliliit na magsasakang, dapat binitisyari na ng reformang agraryo sa ngalan ng interes ng mga korporasyon, kaibigan nito, katulad ng San Miguel Corporation, na nangangamkam ng mga lupain sa Palawan, sa Visayas, para itayo ang ganyang mga negosyo. Malawakan land grabbing ang itsura ng gobyerno, ng programa ng gobyerno ito para sa mga sasaka. Hindi ang pagbibigay ng panlipunan ng justisya. Kaya hindi katakataka na kulang ang ating nililikang produkto. Sa mga pampanahon, hindi sinusolusyonan ang tapat na mga problemang siyang dahilan kung bakit tayo nahihirapan likahin ang sarili nating pagkain. At dahil dito, nananatili ang banta natin sa seguridad sa pagkain. Sa pinakauling datos ng ating gobyerno, sabi nila, bumaba na daw ang inflation rate at huwag na daw tayo, kumalma tayo. Dahil nasa 3.3% na lang inflation rate. Pero ang tinatago nito ay ang katotohanan yung 3.3% inflation rate, ang malaking porsyento ng itinataas ay pagkain pa rin. Pagkain. 6.5% ang food inflation natin ngayon. Ibig sabihin, patuloy ang pagsirit ng presyo ng pagkain. Bakit? Dahil yung self-sufficiency ratio natin o yung kakayahan natin, ikain ang ating sariling pagkain na natin yung mababa. Yung bigas, 77%. Yung mais na para sana sa ating mga farms, sa ating mga babuyan, 69% o 89% lang. Ibig sabihin, hindi natin nagagawang solusyonan yung pangangailangan ng ating bansa. At ang pinakamasaklap, inasa na natin sa importasyon.
ang ating mga pagtutulan sa halip na paunlarin natin ang ating agrikultura. Pati baboy, no? Wala na tayong kakayahang pakainin ng ating sarili. Naturingan tayong agrikultura na bansa, pero pati yung ating mga pangangailangan lokal, hindi natin kaya kunin. Dahilan para, sabi natin, bumabang daw ng 3.7 sa pangkalahatan ng inflation, pero sa mismong datos ng gobyerno, doon sa pinaka mababa, bottom 30% ng income household, hindi 3.7 lang ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahan, 5.5. Ibig sabihin, mas malaking bahagi ng kakaunting kita ng mga mararita, ng mga karaniwang manggagawa, ang nauuwi sa pagbayad ng o pagbili lang ng ganang kinakailangan. Nawawala yung kanilang natitipid o savings. Kasi malaking bahagi. Eh hindi, kataka-taka, nasa Social Weather Station Survey itong Marso, 46% mga Pilipino nagsasabi mahirap pa rin sila. Hindi nagbabago ang kahirapan at mayroon tayong mga kapatid na patuloy na nakakaranas ng dugo. So, dahil dyan, sinasabi natin sa ilalim ng 3 taon ng Bongbong Marcos Jr. na pamamahala, nagana pa rin ang inustisyang panlipunan. At ang pinakamalaking larawan ng inustisya ay yung sa gitna ng kahirapan natin mga karaniwan tao, sa gitna ng kahirapan ng halos 46% ng ating populasyon, heto ang mga bilyonaryo, heto ang kumukuha ng halos kalahati ng yabang nililika ng ating bansa. Sila-sila rin lang ang kumita. Katulad ng panahon ng pandemya sa pahilarin ni Duterte, tayo'y naghirap pero kumita pa mga bilyonaryo. Ngayon, sa ilalim ng bagong Pilipinas ni Bongbong Marcos Jr., sila pa rin ang nakikinabang, mga bilyonaryo at kanilang mga korporasyon. Yan ang pinakamalinaw na larawan ng injustisya sa atin. Kung sino yung hindi gumagawa, kung sino yung nangangailangan ng talagang tulong, hindi sila ang binibigyan. Ang nagkakaroon ay yung mga malalaking mga pamilya at korporasyon sa atin. Hindi rin tapos pa ang reformang agraryo. Nandiyan ang land grabbing ng mga korporasyon, hindi na lang individual na pamilya, mga korporasyon na para bigyan ang ano, pagtatayo ng airport. Pinagkakaitan ng mga mangingisda para i-reclaim ang lupa para saan? Para pagtayuan ng real estate property development. Lumalaganap at dahil dito pwede natin sabihin na lumalagat na din ang kultura ng impunidad o ang kawalan pananagutan. Walang nananagot sa palpak na programa ng ating gobyerno para tiyakin ang pagkain. Ang ating mga dalubhasang neoliberal na nagtutulak na dapat mag-import, huwag na tayo mag-focus sa agrikultura, nananatili sa poder ng kapangyarihan. Hindi nananagot sa kanilang mga panluloko at sa mga malinilang mga kwenta. Yung mga korporasyon lantara na, no, sa Palawan, ipinakita ng mga kapatid natin sa Federation of Free Farmers kung paano namamaril ang security guard ng San Miguel Corporation sa mga mangingisda. Pero ano ang ginagawa? Tahimik, hindi pinipigilan ng gobyerno ito, bagkus ang pinakamasama yung mga nanginindigan sa karapatang pantao, ang mga human rights defenders. Tayo pa ang target ng gobyerno nito. Tayo pa ang target ng red tagging, tayo pa ang tinatawag ng mga terorista ng ating gobyerno. Kaya para sa amin, itong 3 taon ni Bongbong Marcos Jr., na pwede natin ituring na BBM din. BBM. Sa 3 taon ni Bongbong Marcos, sa bagong Pilipinas, BBM din lang ang ating karanasan. Bigong-bigo ang mamamayan sa mga pangako ng bagong Pilipinas at ang masaklap, budol-budol sa masa ang ibinigay ng gobyerno ito sa atin na. Ulit maraming salamat at mabuhay tayo lahat. Magandang hapon ko sa ating lahat. Isa sa mga marginalized sector o saray ng sagigilid ang maralita. At lasang nakikita sila bilang mga walang maayos na bahay. Next.
barong-barong sa ilalim ng tulay, sa gilid ng prenatibo pang dedekado lang. Madalas na hati sila sa sumusunod, mga namamalimos, nakatira sa kariton, kumakain ng pagpag, mga nangangalakal ng basura bilang trabaho, mga pedicab driver, mga nagtitinda sa kariton, may mga peto sa pagkita, lansangan, kubento, mga kumikita sa pamamasada, may peto sa palengke, at iba pang naguruhay sa lakas paggawa, subalit walang pribadong pag-aari. Next po. Ngayon sa usapin po ng International Covenant on Economic, Social, and Cultural Rights. Dahil ang maralita, isa sa mga issue niya yung pabahay. May apat na obligasyon ng bawat gobyerno hinggil sa karapatan sa na pabahay. To recognize, pagkilala, obligasyon ng gobyerno na kilalain ang karapatan sa pabahay ng sino man, tiyaking walang anumang batas o patakarang sasagka sa karapatan ito. To respect, paggalang, obligasyon ng gobyerno na igalang ang karapatan sa patay pabahay. Kaya dapat itong iwasan ng pagkasagawa o pananawagan ng sabiltang pagpapaalis o pagtatanggal ng mga tao sa kanilang mga tirahay. To protect, pagprotekta, obligasyon ng gobyerno na protektahan ang karapatan sa pabahay ng buong populasyon. Kaya dapat itong tiyaking na anumang posibleng paglabag sa mga karapatan ito na gagawin ng ikatlong partido tulad ng mga landlord at developer ay maiwasan. At pang-apat, to fulfill, tagampan. Ang obligasyon ng gobyerno na magampanan ng tungkulin sa karapatan sa pabahay ay positibo at may pakikialam. Kaya pumapasok dito ang tungkulin ng gobyerno hinggil sa isyo ng pagpublikong gastusin, regulasyon ng gobyerno sa ekonomiya at pamilya sa lupa, mga provision sa pagpublikong servisyo, at taugnayan ng infrastruktura, paggamit ng lahat ng available resources, at ipapang positibong obligasyong lilitaw upang positibong magampanan ang tungkulin sa karapatan sa pabahay ng lahat. Dito dapat nating makita rin na sa apat na obligasyon na ito, yung National Land Use Bill ay dapat nang maipasa kasi 1994 pa, so 30 years ago na nakasalang pero hinaharang nung isang senadora na asawa ng isang malaking grand driver. Kaya hindi na ipapasa yung National Land Use Bill. Kasi yung mahalaga sa National Land Use, pag naisabakas yan, yung lupa, halimbawa agricultural land, hindi basta yan may i-convert sa residential. At yung residential, hindi basta may i-convert sa commercial. Kasi meron ka ng National Land Use. 30 years na to, dapat may pasa na. So, next po. Isa sa mga matingkad na issue ng Marikasa ngayon, yung 4PH, yung pabahay para sa Pilipino, pamasang pabahay para sa Pilipino program na mula sa EO ni BBM na may layunin umanong resolbahin ng 6.8 million backlog sa pabahay. Itong umano'y para sa homeless and underprivileged na nagsaad sa konstitusyon. Na ibig sabihin, ayokong mga wala talagang sariling bahay at mga walang-wala. Subalit, ayon sa operations manual nito, na ginawa ng DISU, Department of Human Settlement and Urban Development, na ang secretary ay dating developer mula sa San Jose Builder. Hindi katakataka na negosyo yung pabahay. Dahil sa operations manual nito, ang mga beneficiary ng 4PH ay yung may kakayahang magbayad, may regular na payslip at may pag-ibig. Wala na mga yan yung mga maralita. Tulad sa RA 9507, Restructuring and Coordination Act of 2008, na pagtatulguan ng mga kabayan, ay mukabanta ang paglaking. Ganyan din sa 4PH. Pag hindi ka nakabayad ng 3 buwan o sa 8.5 buwan, agad kang papalitan ng mga may kakayahang magbayad. Ibig sabihin, hindi talaga kasama ang marita sa 4PH dahil para lang yun sa mga may kakayahang magbayad. Next. Yung kaya namin na naipasa naman sa aming
National Council of Leaders, dapat hindi batay sa market value ang pabahay. Dapat ibatay yun sa kakayahan o capacity to pay ng mga realita. Tulad ng pagbabudget ng mga nanay, munkahin namin 10% ang kinikita ng mga realita ang nakalaan sa pabahay. At hindi na dapat magalaw ang 40% para sa pagkain, 30% para sa edukasyon ng mga anak, 10% sa tubig, kurente, loading cellphone, hindi ko pa, at 10% para sa rest and recreation, kung dadas mo yung anak sa Jollibee, para sa kanyang birthday at ibokan. Yung tingting ng KPML, tutulad o i-reject ang 4PH. Subalit sa mga komunidad ng Maralita, nakambala ang demolisyon at eviction sa mga Maralita dahil may 4PH na kinuukar ang pamahalaan. Kung maarangkada na ang 4PH, hindi na natin ito masasawaka, patuloy ng banta ng pagpapaalis sa Maralita, hindi na sapat ang panawagan, i-reject lang ang 4PH. Dapat pag-isipan pa. Next. Kung ipaglalaban natin ang capacity to pay ng Maralita, paano ang magandang gawin? Gagawa pa tayo ng signature campaign na nanawagan upang ibatay sa capacity to pay ng Maralita ang makukuha nilang pabahay at hindi sa market value ng kapitalista. Maghahain pa tayo sa Kongreso ng panukalang batas upang ibatay sa capacity to pay ng Maralita ang makukuha nilang unit ng pabahay. Subalit matagal pa ito. Kung ibabatay naman sa capacity to pay ng Maralita, baka naman ang itayong pabahay ay less na ang quality at hindi na papasok sa 7 sangkap ng karapatan sa pabahay. Yung 7 sangkap, batay rin sa ESCR na nakasaad din mismo sa General Comment number 4 at General Comment number 7 ang nasabi ko dito. Yung 7 sangkap ng sapat na pabahay, legal na seguridad sa paninirahan, dapat merong legal na anyo ng proteksyon na magtitiyak sa paninirahan ng mga mamaya sa kalagtahan ng komunidad. Matatawang servisyo, materials and infrastruktura, madaling maabot ang likasyaman, ligtas na inuming tubig, gas na pagluto, kuryente, sanitasyon at labahan, tinggalan ng pagkain, tapunan ng lumi at mga servisyong agarang kailangan. Yung affordable housing, yan kaya matatawag yung paninirahan. Gaya nga nang sinabi kanina, hindi dapat magamit sa gastusin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng bahay. Ang salitang nakalaan na sa pagkain, edukasyon at pananim. Habitable housing, bahay na matitirhan, dapat may sakop na espasyo, maluwag para sa titira, may ventilasyon, at yari sa matitibay ng materyales na magtitiyak na matitira sa bahay na iyon. Ay matitipensahan laban sa lamig, init, hamog, ulan, hangin, o anumang pantas sa kalsugan, papanganib na struktura at sakit. Kayang puntahan ng pabahay, accessible housing, tapos lokasyon, dapat malapit sa lugar ng trabaho, servisyo ng lipunan tulad ng eskwelahan, palengke, ospital, at sapat na pangkulturang pabahay, culturally and adequate housing. Halimbawa, yung mga kapatid natin Muslim, dapat yung ano ay nakaharap sa yung pinto sa ano sa Mecca. Tapos last line na lang, ito lang yung alay kong tula para sa Sora. For homeless and underprivileged, batay sa konstitusyon, ang pabahay ngunit 4PH ay kaiba ang layon. Ang 4PH ay pabahay di para sa walang bahay, kundi sa may pag-ibig at kayang magbayad ng tunay. Ang presyo pa ng pabahay ay batay sa market value, kaya tubo o profit ang pangunahing layon nito. Dapat batay sa capacity to pay ng Maralita at di sa tutubuin na kapitalista ang pumila. Parang sa pilitan sa tukha ang 4PH na iyan, na sa ayaw mo't gusto tatanggalin ka sa tahanan. At syapwera na ang Maralita sa lipunan ito ay nagagamit pa upang pagtubuan ng gobyerno.
Ang market value ay sagka sa karapatan ng lukha na dapat gobyerno sa kanila'y kumakalinga. Sa mga kasama sa SORA, kung kayo'y may mukhahi, pagtulungan natin upang lukha'y di nabuduhagi. Salamat po. Salamat kay kasamang Greg mula po sa KPNL. Ngayon naman po ay tinatawagan natin, nandiyan na ba sa online si kasamang Joe Pakanot mula po sa Partido Manggagawa. Pero bago habang tinitik ni, naka-live po tayo ngayon sa Facebook page ng para, pakishare na lang po kung kayo ay naka-online. Binabati po natin yung mga nanonood ngayon na laksa-laksa. Mamaya check natin kung ilan. Pero inaayahan natin yung mga nasa live. Maaari din po kayo makiisa, makisama doon sa ating conversation. I-post lamang po sa comment ang inyong mga aspirations at ang inyong mga panawagan. At babasahin natin maya-maya sa pagitan ng ating mga magbabasa ng kanilang mga statements. Paalala lang po sa ating mga tagapagsalita, hinihilingan na hanggat maaari po ay 2 minutes to 3 minutes po ang ating presentation. Kasi ang oras na, tayo po ay 3:24 na. Doon na dyan na si Jong. Pero nandiyan siya. Hello ulit, Jong. Ulitin natin. Sandali ah. Hindi ako magsasalita. Bibigyan ng statement para sa PM. Si Tapser. Si Kaber ba ay nasa online o nandito sa atin sa on-site? Hello? Hello, hello po. Ayos ba? Linaw? Yes po. Magandang hapon po mga kasama. Ako lang muna magbabasa po ng statement po ng pagtitulong ng Manggagawa mula po sa Alyansa ng Marangkong Pilipino po. At time na po ng BBM Administration, ito ang pangatong suna po. Maganda ba ang score sa uli ng Manggagawa? Ito po yung ating tema. Ang score na ibibigay natin kay BBM. Ikatlong state of the nation address, suna ng Administration Marcos Junior sa Lunes, July 22, 2024. Kamusta, mga kababayan at mga magagawa? Naka-score ba tayo ng maganda sa first half ng laban? May panalo kaya tayo sa susunod na second half? Accomplishment ang magiging laman ang sunod ng Pangulo. Ayon sa paunang abiso ng Presidential Communication Office, or PCOO. Ano kaya ang mga ito? Kung may naalala naman kayo. Unahin natin ang presyo ng mga inflation rate ngayong Hunyo ay 3.7 kumpara sa 5.4 noong Hunyo 2023 at 6.1 noong 2022. Bahagya lamang bumaba. Nanatiling mataas ang presyo ng mga bilihin, lalo na sa bulsa ng mga mahihirap. Uyaong mga nasa tinatawag na bottom. Sa pinakamplik sabi ng Pulse Asia ay 76% ng mga Pinoy ay hindi kontento sa pag-aharap ng gobyerno sa problema. Pinakamalinaw dito ay ang pagtaas ng presyon ng bigas. Ang pangakong 20 pesos na bigas ay isang tatlong one-third na lamang sa 60 kilo na bigas ngayon. Ang nagkatotoo ay ang 20 milyong pundo para sa pagkain at merienda ng kadalo sa suna sa batasan sa Lunes. May 29 daw na mabibili sa kadiwa, subalit pansamahan ito
may kita kong hahanapin ang mahigit 600 lamang na kadiwa stalls na kumakalat sa 7,100 isla ng bansa. Para mapababa ang presyo ng ibaba ng palasyo ang taripa ng impormasyon. Wait. Okay. Taka, sandali lang po, nabitin na naman ako. Sensya na po ah. Manatili ang mataas na presyo ng kuryente at tubig. Magiging ang halaga ng pagpaparal sa mga pribadong paralan dahil 38% lamang ang enrollees ng nasa states, colleges at universities. Habang 55% ang nasa pribadong kolehiyo. Ano naman ang score ni BBM sa sweldo? Bariyang 35 lamang ang ibinigay ng INSEA Wage Board kamakailan. Inunahan na nito ang Kongreso sa sadyang mabagal ang pagpasa sa legislative wage hike na 150 pataas. Ang 35 ay 33% lamang na nawawalang halaga ng 109 sa 610 na minimum wage sa INSEA. Kung pagsasamahin, ang total wage hike mula sa naupo si BBM ay 75 pesos lamang. Kaya kahit anong kwenta ang gagawin ng minimum wage sa bansa ay hindi makatawid. Hindi makatawid sa pagkat line na siyang state of labor at nakalipas na 35 na taon. Para makaalis sa kumuloy na ito, ay kailangan magsabatas ng dagdag sahod ang Kongreso ng hindi bababa sa 150 at ituwid ang pangyayaring injustisya sa kamay ng Regional Wage Board. Ituwid sa 3.25 dekada ang saan ang average wage hike ay 17 lamang bawat taon. Paano makakarating sa pagiging middle class country ang Pilipinas sa 2028 o 2033 kung manggagawa, magsasaka, mangingisda at maninda ay di makahahon sa kumunoy ng kahirapan. Target sa unang suna ng BBM na ibababa ang poverty rate sa 9%. Kung 35 to 40 pesos lamang ang madadagdag na minimum wage kada taon, hanggang sa sunod na 100 taon ay manatiling punubi ang magagawa dahil ang middle class family ayon sa ginagawang pagtaya ng Ambition 2040 ng LIDA noong 2015 ay dapat kumita ng hindi bababa sa 120,000 kada buwan. Wala rin bagong patakaran laban sa Indo, kaya naman mayakpag pa rin sa pang-aabuso ang mga Indo lords at labor contractors. Ang paglikha ng trabaho ay pansambahan sa merkado. Ang limitadong public employment program ay hindi na rin nailipad ng hindi napupudpod sa walis tingting ng tupad. Nangako din si BBM ng kondonasyon ng hindi bayad sa utang ng mga agrarian reform beneficiaries. Nagawa na nito sa pamamagitan ng Republic Act 11953. Ang tanong ngayon ay nasusuportahan ba sila sa serbisyo at pupuhunan para maging korektibo na siyang problema ng maaaring sa ngayon ang extension ng CARP program ay underfunded. Kakan
parang budget nito ngayon ay para lamang sa split o individual na napagpituluan na ng lupa. Sa madaling salita, hindi na rin nakatuwid ang cart mula sa land ownership patungo sa efficiency ng productivity na siyang daan sa totoong pagunlad ng buhay ng ARVs. Kaya sa hirap ng buhay, ang mga lupain ng ARVs ay napunta lang sa sanglaan kundi man nagbawi ng tuluyan ng mga dating may-ari. May 1 milyong high din density sa pagkakahay din dapat kada taon para sa mga marita. Wala na raw informal settlers family o IEC sa 2028 ayon sa Pangulo. Ito ay sa ilalim ng tinatawag na 4PHs o pabansang pabahay para sa Pilipino. Malayo ito sa kabutuhanan dahil estratehiya ay pribadong housing at real estate developers ang namumuhunan. Dito at nagagarantiya na lamang ang kanilang mga utang ng pag-ibig at ang Department of Housing. Sa karat-karat na ulat, mayroon na raw tinatayang 170,000 corporates dito sa NCR at ilang libo na ba panit sa bansa ang nakatayo ng bilang ito at sa 1 milyon bilang bagay na kung sa huli ay malilipat dito ang mga isip kung hindi matapasa, mahirap sa mahigpit na pamantayan na pupunta lamang ito. Pero naman po ang statement na ang Partidong Manggagawa at marami kong salamat at mabuhay ang uring Manggagawa. Maraming salamat po sa Partidong Manggagawa. Pero bago po natin tawagin ang susunod na samahan o organization na magpapahayag, nais po namin batiin ang Center for Migrants Advocacy na nandito po at ang kami ng ngayon, kayo po ang susunod na makahayag ng inyong mga statement. Tinatawag po muli namin ang CMA or Center for Migrants Advocacy. Palakpakan naman po. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Sara. On behalf po ng aming Executive Director, si Ms. Helen Sana, ng Center for Migrant Advocacy, ay atin po nagpapasalamat dahil parte po tayo ng ating State of Human Rights Address leading up sa ating SOLA 2024. So, thanks po lang po yung mga kasama namin na mga migrant organizations at mga NGO. Meron din po tayo kasama ng mga local governments sa iba't ibang parte ng Pilipinas ngayong araw. So, ngayon po ang Pilipinas ay isa sa mga bansa globally na aktibo pa rin na nagpapadala ng mga manggagawang Pilipino. In fact po, sa ating 2022 statistics ay meron po tayong estimate na 1.96 million OFWs. Ito po yung estimate pa lang po natin ito. May datos, ibig sabihin, hindi pa rin po dito kasama ating mga undocumented na mga OFWs. And dito po sa ating 1.96 million OFWs, 57.8% po dito ay mga kababaihan. More than 50% po ng ating OFW population ay mga kababaihan. At dito, sa 1.96 million OFWs po natin, ay 4 out of 10 ay nasa elementary occupations. Ibig sabihin, at dito sa mga nasa elementary occupation, dun sa total po natin na 57.8% na women OFWs, 69.8 po ng kalahati ng population na yun, ng women OFWs, ay nasa elementary occupations. So, ibig sabihin, ito po ay maaaring mag-contribute sa exploitation at abuse ng ating mga manggagawang Pilipino, particularly yung ating mga women migrant workers. So, kasabay po nito is yung ating mga advokasya na paano maprotektahan yung welfare ng ating mga manggagawang Pilipino abroad. So, nandyan po ang ating kampanya na may patungkol sa recruitment. So, lalo na po ngayon sa usapin ng teknolohiya, marami na yung iba't ibang modalities on illegal recruitment and trafficking ng ating mga manggagawang Pilipino. Lalo na po sa digital.
eleksyon ng panahon na yun. Mayroon tayo po mga kaso, ito po yung isa sa mga presentations natin, seasonal workers program, na kung saan marami tayong kababayan na na-exploit doon sa kanilang kagustuhan na magkaroon ng hanap buhay at kagustuhan na makapag-provide sa kanilang mga pamilya doon sa Pilipinas ay tinitake po nila yung risks despite knowing the challenges sa kanilang kakaharapin. Nandyan din po ang issue natin ng social protection at yung ating issue ng social cost of labor migration na itatagpin po natin sa usapin ng reintegration. Isa po sa mga kampanya na lagi natin ginagawa itong reintegration ay yung on-site sa ating mga OFWs ay yung pantay na pasahod ng ating mga OFWs versus sa mga local hires or mga national hires dun sa kanilang mga pinuntahang bansa. Isa yun sa aktibo nating kampanya. Pero pag bumalik sila dito sa Pilipinas sa usapin ng reintegration, kung sisilipin natin, magpantay ba ang pasahod din dito sa Pilipinas? Kung gusto natin mangyari na pantay ang pagtingin abroad sa ating mga OFWs, ganun din dapat ang pagtingin kapag sila ay bumalik dito sa Pilipinas. In fact, ngayon sa datos natin, meron pa rin tayong gender pay gap. So, majority in the same position ng isang empleyado, kapag siya ay babae o lalaki, mas malaki pa rin ang pasahod ng lalaki kaysa sa babae in the similar position. So, kung tayo po ay nais natin ng pantay na pagtingin sa ating mga OFWs, ganun din dapat kapag sila ay bumalik dito sa Pilipinas para masabi natin, tama o kaya ay nag-reintegrate sila successfully dito sa Pilipinas. And syempre po, nandyan din yung ating mga pressing issues on access to justice. Yung mga tamang pasahod, tamang living conditions ng ating mga OFWs, tapos man o hindi ang kanilang kontrata, ay nararapat po sa kanila yun. At hindi natin dapat siya ma-shortchange. And babalikan po namin yung statement ni Pangulong Marcos noong 2023 SONA. Sabi po niya, ngayon na 50th anniversary na yung taon 2024 ng Philippine Overseas Employment Program, wish daw po ng at sana, sorry, pagkihap ng ating executive director, and then sana daw po, ay yung international labor migration be driven out of choice rather than necessity. Kaisa po tayo dyan. Ngunit kailangan natin tingnan yung ating mga polisiya, yung ating mga patakaran, ating mga programa ay kaunabay din nitong sana na ito. So tayo po sa CMA ay continuously na nakikipaglabi sa ating gobyerno despite all the challenges sa ating mga resources at sa ating kapasidad para makamit namin yung sana na yun. And ngayon po 2024, so na yun yung ating itignan kung meron po bang any development improvement dito sa sana na dapat ay nangyari na ngayong ikalimang dekada na po ng Philippine Overseas Employment Program. Salamat po. Muli, salamat sa ating mga kapatid sa Center for Migrants and Advocacy o CMA. Ang dami po nila sa likod. Yan, palapakan natin ang ating mga sarili. Maraming salamat. Mukhang inihahanda na yung ating snacks. Ayan. Kaya ganahan pa usala tayo sa pagpalakpak. Kasi ang hindi pa palakpak, walang pa snacks. Basahin po natin ng kamante, singit yung ating mga nasa online. Gusto na kasi nanyayahan pa rin natin sila na makiisa, mag-post ang kanilang mga aspirations, panawagan, advocacy, at kasama pa rin po natin sila sa ating State of Human Rights Address 2024 na may temang unahin na karapatan, katarungan, at kagalingan ng mamamayan. Hindi tsatsa, hindi gera, hindi trapo at dinastiya. Sabi ni Hari Pineda mula po sa Visayas, dapat ang tugunan ang panawagan ng mga magsasakang ginigipit ng mga developer dahil ayaw nilang ipagbili ang lupa sa napapa ligiran na ng lupang nabili na ng developer ang makatabing lupa nito. Itigil ang pakikialam ng militar sa mga development council ng mga lungsod at munisipyo sa mga rehiyon para sa kanilang estratehiya sa counterinsurgency. Ayan, hindi na po natin may isa-isa pero meron po tayo ngayong maraming kasamang nanonood at nakikilahok sa live. Again, nakalive po tayo sa FB page ng Para, pakishare lang po para po mas marami ang kapanood. Ngayon naman po, hihiling ako ng kaunting pawapong maninsali lang. Pero
pagdugtong-dugtongin na natin yung mga manggagawa. Yan, nagsimula tayo sa PESAR, tapos may Urban Food, KPML, tapos PM, Partido ng Manggagawa, CMA, ngayon naman tawagin natin ang Buklura ng Manggagawang Pilipino. No? Para dire-diretso tayo sa mga workers. Palakpakan po natin si kasamang Luke Spiritu. Yan. Thank you. So, 3 minutes lang. So, strictly naman ako sa oras pagdating sa minute na alak sa akin. Nabinggit na kanina na ang pagdating sa sound and contractualization. At gusto ko lang i-point out na recently ang Pilipinas ay for 8 consecutive years nasa listahan siya ng 10 worst countries for workers. 8 consecutive years yan. Ang pinakamasahol na bansa para sa manggagawa ay Pilipinas. At hindi ito katakataka dahil ang sweldo natin, for instance, walang exception from region 1 hanggang sa pinakahuling region ay bumabagsak, mas bababa sa poverty threshold. Ang ibig sabihin na bumabagsak sa poverty threshold, ang mga manggagawa natin, ang sweldo nila ay starvation wages. Para i-illustrate natin kung paano nagiging starvation wages, ang pinakamataas na na sweldo ay nasa NCR, ay recent na magbagdag ng sahod ang regional wage board ng NCR na 35 pesos, pero dati yan ay 610. Pinakamataas yan. Ang pinakamababa ay nasa Marn region na 361 pesos a day. Merong 395 sa region 4B, at ang iba ay mga 400 pesos. So, region 1, 435. Region 2, 435. At iilan lang ang umabot ng 500. Region 3, 500. Region 4, 520. And kung ikukumpara mo ito sa pangangailangan ng manggagawa, ito ay simple, mas mababa sa kalahating, mas mababa sa 2/3 ng kanilang pangangailangan para mabuhay sa pangaraw-araw, dahil yung pangangailangan nila para mabuhay sa araw-araw ay kinumpute ng Ibon Foundation latest figures, 1,207 pesos per day. So, kumparahin mo ang 610, kay pagdagal mo pa ng 35 pesos, yan ay 1/2 or less than 1/2. Kung ikumpara mo pa sa bar na 361 pesos, yan ay less than 1/3. Or 2/3, less than 2/3. One-third lang siya. Okay. So, ang ibig sabihin na ito, ang mga manggagawa sa kanilang pagtatrabaho, hindi sila nabubuhay, kailangan nila maghanap ng ibang-ibang paraan to supplement yung anuman ang nabubuha nila sa 8 hours ng trabaho nila. Kaya mga manggagawa natin ay highly indebted, nagsasangla ng ATM, kailangan nila ng extra income, therefore they have to work more than 8 hours a day. After nila mag-report sa workplace, kailangan nilang mag-gumawa ng mga bagay-bagay, papasok sa tinatawag na gig economy. Marami sa ating mga manggagawa nagiging driver din ng Grab, Lalabo, at Food Panda. At syempre, yung overtime. So ang ating oras pagawa mula 8 hours na standard ay nagiging 12 hours at nag-agawan pa mga manggagawa dun sa overtime na yan. Ang pinaka-matintire na nagpapasahol sa sitwasyon ng manggagawa ay ang tinatawag natin contractualization, which is a very established institution sa ating bansa. Sa ibang bansa, meron din naman tinatawag na mga ganyang klaseng mga arrangement na nagiging temporary or irregular ang mga manggagawa. Pero ang kakaiba sa Pilipinas, isa siyang matinding institusyon, established, protected by law, protected by Department Order 174, protected by the Department of Labor. Ang mga industriya na binibigyan pa ng rehistro at lisensya ng Department of Labor na tinatawag nating manpower agency, na wala namang silbi sa produksyon at wala contribution sa produksyon. It exists merely on paper as the so-called employer of the employees. Merely on paper, in order to simulate, so simulate nila ang employer-employee relationship. Dahil formally, ginagamit nila yung formal requisites ng employer-employee relationship, tapos makukunwari sila doon. Ano yung mga indication ng
employer-employer relationship, power to hire. Ang dali lang implicate nun. On paper. Pag nag-apply ang manggagawa doon sa pabrika, sasabihin ang pabrika, huwag ka sa akin mag-apply doon kasi manpower agency. Para on paper, mare-reflect na nagtanggap ng kanila resume at nagtanggap sa kanila sa application ay ang manpower agency. Although, ang pinaka-essential na features of employer-employer relationship, which is the use of labor power, ang paggamit ng lakas paggawa at mag-derive ng kita sa lakas paggawa, ay wala sa manpower agency. Nandun yun sa mga principal, sa mga workplace kung saan sila nag-report. So, itong institusyon na ito na peke, fraudulent, fraud upon the workers, yan ang binibigyan ng proteksyon ng Department of Labor, pinapalaganap ang mga ganyang klase negosyo na useless, totally useless. Sa ekonomiya natin, totally useless. Sila ay simpleng mga linta na kumukuha ng 10% sa sweldo ng mga manggagawa. Imbis na pangalagaan ng gobyerno natin ang mga value-creating ng mga negosyo, itong mga negosyo na kasama sa rentier nature ng ating ekonomiya, siyang pinoproteksyonan ng ating gobyerno. And because of that, ang mga manggagawa natin, dahil hindi sila regular, karamihan sa kanila, and I will say 70 to 80%, even some estimates 90%, na mga manggagawa sa Pilipinas ay contractual. And because of that, walang karapatan ang all, ang majority of our workers. It's as if Filipino workers, majority of them, are slaves. Slaves, alipin! Dahil ano ba naman yung wala kang legal personality sa pinagtatrabahuan mo? Walang legal personality. Kung contractual ka, ibig sabihin nun, hindi ka empleyado. Therefore, ano ka? Singaw. Singaw sa mundo na wala kang karapatan. Hindi ka pwedeng magreklamo, pwede kang tanggalin, pwede kang union. Union density in the Philippines is very low. 6.5%. That means 300,000 workers only ay meron union. Out of a workforce of 40 million workers. And only 4% ang merong CBA. So talagang walang karapatan ng manggagawa. And lastly, I would say, ang effect nito, and I would point out the social and political effects of the fact na mga manggagawa natin ay alipin, hindi sila nakakatayo, at sila'y nahuhulog sa simple survival. At ang effect nito, politically and socially sa atin, wala kang isang puwersa, wala kang proletarian force para baguhin ang lipunan. Kasi sa lahat, kung papapagbabaybayin natin ang kasaysayan, kung may malakas kang kilusang manggagawa, yan ang mag-check sa abuso ng ruling class. Yan ang mag-check sa abuso ng mga politiko. Yan ang magbabago ng lipunan. Yan ang magbabago ng lipunan mula kapitalismo. Patungo sa mas makataong lipunan. Pero kapag survival ang iyong manggagawa, the kind of politics and the kind of society that we will get is precisely the current and present Philippine society that is going to the dogs. So hanggang hindi makakatayo ang manggagawa at hanggang lupok yan, bye-bye sa pagbabago sa Pilipinas. Yan lang po. Maraming salamat. Salamat kay kasama ang Luke Spiritu mula po sa Bukluran ng Magagawang Pilipino. Ngayon naman po ay tumungo tayo sa kalagayan, panawagan, aspirasyon ng ating mga katutubong kababayan mula po sa Vila Purple Action for Indigenous Women's Rights. Si kasamang Jaineka at saka yun, si kasamang Jaineka. Palakpakan po natin ang ating mga kapatid sa Lima. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po muli si Neka Reyes mula sa Lila Purple Action for Indigenous Women's Rights. Isa po ang organisasyon at kolektibo ng mga feminista at aktivista na nagkataguyod ng karapatan ng katutubong kababaihan sa Philippines. Babasahin ko po ang aming statement. Patuloy na kagutuman, ramdam ng mga katutubong kababaihang magsasaka sa ilalim ng Administrasyong Marcos at Duterte. Ang mga katutubong kababaihang magsasaka at tagapaglikha ng pagkain sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ay patuloy na nakakaranas ng kagutuman at kawalan ng tugon at suporta mula sa Administrasyong Marcos Jr. at Duterte. Dumaan ang bagyo at matinding tagtuyot nang hindi lubos na nararamdaman ang pagkalinga ng pamahalaan sa mga katutubong komunidad. Patuloy na nararamdaman ng mga katutubong kababaihan ang kahirapan
sa kanilang mga komunidad habang sinusuong ang mga hamon na dala ng pagbabago ng klima. Bago po umalis si Duterte sa Malacanang, inalis niya ang 9 taong moratorium sa pag-aproba ng mga bagong mining applications. Simula 2021, 38 ang panibagong aprobado at rehistradong minahan sa bansa. Mayroon pa namang 148 na sa kasalukuyan ay pinoproseso ng MGB. Kung mayroong pagbabago sa Pilipinas, sa bagong Pilipinas, ito ay ang pagdagsa ng mga aplikasyon ng mga dambuhalang minahan at ang pag-aproba sa mga proyektong makakasira sa kalikasan, sa kabuhayan, sa katubigan, at sa mga katutubong komunidad. Ito po ang pangako na kaunlaran para sa bagong Pilipinas. Ngunit kasaysayan na rin ang nagsabi at nagpapatunay na hindi ito kailanman naging para sa kapakanan ng mga katutubo at ng mga kababaihan. Ito ay para sa interes ng mga banyaga, negosyante at mayayamang namumuhunan. Samantala, ang mga katutubong leader kababaihan na partners ng NILA ay patuloy na nagsasalita at nananawagan na dinggin ang kanilang mga hinain at patuloy na samantalang patuloy ding nakakaranas ng pananakot, red tagging at pagpatay. In fact, 60 killings ang naitala po ng aming mga partners sa Tidoray community mula 2018 nung pinasa ang Bagsamoro Organic Law hanggang ngayon, 60 ang pinatay. Meron pong 12 sa aming survey din, sa research na ginawa namin, 28 out of 32 indigenous women ang takot magsalita, mag-post ng kahit na sa social media at makilahok sa fear ng red tagging at reprisals sa komunidad. Sa ikatlong sona ng anak ng diktador, ang tanong po namin, nasaan na ang pangako para sa Pilipino at para kanino ang bago Pilipinas? Maraming salamat sa NILA, Corporate Action for Indigenous Women's Rights, at ito ang tinatawagan ng Alliance of Tri People for the Advancement of Human Rights para ihayag ang kanilang maikling statement. Video. BTA 1 hanggang ngayon itong BTA 2 na extension.
Kung kaya, ito ay inihain para sana magiging batas at nandun din nakalagay yung gusto nating mangyari na IPRA Plus. Pero ano ba ang IPRA Plus para sa katutubong? Ito yung dapat hindi pahirapan. Dapat mabawasan na ang mga kaso ng diskriminasyon at iba pang human rights violations na kinakaharap, naranasan ng mga katutubo sa rehiyon. Pero dahil sa ang barn ay dominated ng MIF at marami sa kanila sa World Transition Authority, mayroong nakahain na Bill 273 at tinitingnan namin may hamon sa loob ng proposal dahil ang binabanggit doon ay Bangsamoro Indigenous. Baka nagkaroon po ng problema yung file na sinend kasi nahihirapan sila mag-send eh. Pero hanapin natin, i-coordinate natin sa grupo ng ALTA yung buong statement, i-post natin sa social media, i-share natin. Pero ganun pa man, palapakan natin ang ating mga kapatid sa Alliance of Five People for the Advancement of Human Rights of ALTA. Ngayon naman po, tinatawagan natin ang tagapagsalita ng San Lacas para sa ating sa kanilang statement, si Atty. Aaron Pedrosa. Palapakan po natin. Magandang hapon mga kasama, mahalong hapon, mga pinakulog. Iba na lang ako, gera na lang kasi wala man nagdi-discuss ng gera. Inahawan po ng kasalukuyang Remeng Marcos at Duterte Tumang ang daan papunta sa Madden, Mutually Assured Destruction. Akala natin tapos lang yung yan, isang US National Security and Military Strategy kung saan pag isang malakas na pwersa na may kakalahang armas nuklear, katapat din ang pwersa may armas nuklear, hindi mangyayari ang isang sigalot o digmaan. Kaya tila baga ang kasalukuyan ng pagpupuong rehimen ay dinidikit ang ating bansa sa Amerika. Simula sa pivot to US at to Asia strategy ni Obama, pinagpatuloy ngayon sa panahon ni Biden itong Indo-Pacific strategy, ang containment ng China. Pinapalibutan ang China mula South Korea pababa hanggang sa New Zealand at mga Southeast Asian country. Ang Pilipinas, binibigyan na ng kapasidad labag sa ating saligang batas ng nuclear capacity na tinatawag. Pinasok ang kasunduang 123 Nuclear Agreement in 2021, kung hindi ako nagkakamali, sa guise ng further capacitating our nuclear program. Pero sa ating saligang batas, bawal ang magkaroon ng nuclear weapon sa Pilipinas. Hindi na ito nasusunod pagkas labas-pasok na sa ating teritoryo ang mga submarines which are nuclear capacitated or powered under AUKUS. Ito yung kasunduan ng Australia, UK at US na mag-deploy ng mga submarines dito sa West Philippine Sea or bahagi ng South China Sea. Kasabay niyan, ang patuloy na rotational access sa ilalim ng Visiting Forces Agreement nangyayari taon-taon sa nakalipas na 2 taon ang pinakamalaking deployment ng US troops. Itong taon, 16,000 US troops ang pumasok, US and Filipino troops na kasama ang 14 na bansa pumasok sa Pilipinas. At dahil pinalawid na ang mga base militar na kumupok-pok ng mga tropang Amerikano sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, hindi na natin monitor po kung ano na ang mga armas na nakatutok dito sa China gamit at sa loob ng teritoryo ng Pilipinas.
Kaya hindi kapayapaan ang interes ng gobyerno ito. Kundi nagpapagamit sa interes, military and economic interest ng Amerika. Lugi po ang Pilipinas sa usapin ito. Bakit? In the occasion of a first attack, Pilipinas ang nasa crossfire between China and US. Milya-milya ang layo ng Amerika. Tayo ang ginagamit ng cannon fodder, pambala ng kanyon sa kalaban ng Amerika. Para saan? Para ibalik yung kaayusan na nanatili yung tinatawag na US hegemony or ang pangibabaw ng Amerika dito sa unipolar. Bumagsak na po yan, yung unipolar world, dahil sa pagtatangka ng mga panibagong emerging economies sa ilalim ng BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa. At ang ambisyon ng China ay i-reverse sa loob ng quarter of a century yung tinatawag nilang century of shame. Ito po ay peligroso sa interes ng Amerika. Pagkat ibig sabihin, mas magiging makapangyarihan economically, militarily, ma-overtake ng China at Estados Unidos. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi na ito ang magiging hegemon o masusunod sa dibdib. Bakit nananatili ang ganitong pag-iisip? Pagkat nananatili ang interes na pangunahan, hawakan, kontrolin ang dibdib sa iba't ibang pamamaraan. Sa hindi po natin inaakala, sakraw po yan lahat ng mga pulisiyang pinapatupad sa ating bansa ngayon, sa ilalim ng iba't ibang kasunduan, G7, G20, World Bank, World Trade Organization, sa balangkas ng neoliberal na kamisan. So, yan ay tumatawid sa usapin militar. Kaya kung titingnan natin, tayo po dapat ay maging mapagbantay. Itong ginagamit nilang excuse for peace para kuno ang masa ng Pilipinas mula sa mga BRAMOS na biniling mga intercontinental ballistic missiles sa India, pinalawin pa, may mga bagong air fighter, mga jets with Sweden na i-deploy sa Pilipinas. This is nothing but military hardware build-up. Ang perang panggagamit mo para sa pagkain, pinambibili ng bala, bomba, na nakatutok sa kalaban ng Amerika. Bakit ito ang inuuna? Sa bagong survey ng Pulse Asia, ang usapin ng sigalot sa teritoryo, 5% lamang ito'y survey ng nakaraang buwan. Samantala, pinakamataas na listahan, 73% controlling inflation. Top 5, paggawa ng trabaho, pagtitiyak na matutukan na ang korupsyon. Ni hindi nauna sa listahan ang usaping sigalot sa West Philippines. Kaya ang panawagan ko natin dito, wag dapat magpagamit ang Pilipinas sa interes ng mga banyaga, lalo ng Amerika. Tuldukan na ang mga kasunduang militar na lalong naglalagay sa Pilipinas at sa buong rehiyon sa insecurity. I-demilitarize ang West Philippine Sea. Gamitin ito para sa ating kapakinabangan tulad ng pagkain, para sa mga maritime resources na kagyat at pangmatagal ang kailangan ng ating bansa. Yan naman po at magandang natin sa ating bansa. Maraming salamat po. Sino ang magsasalita? Mga pangalan nila. Gusto naman natin ay ang D-Tip mula sa Mindanao. Meron po silang inihanda ng video presentation para sa kanila. Sino ang nasalita dito? Dito po. Recognizes the urgent need to address the escalating climate crisis and the pressing environmental challenges faced globally and locally. We hereby call for the declaration of climate emergency locally and across the Philippines, passing the ecological child rights and globalization of general comment number 26, acknowledging the severity of climate change and the critical need for immediate, decisive action. According to the World Weather Attribution, climate change made the deadly heat waves that
hit millions of highly vulnerable people across Asia, more frequent and extreme. Large regions in Asia experienced temperatures well above 40 degrees centigrade for many days. Another data has been released this year by the Save the Children Foundation, highlighting that the children born now are going to suffer 4.9 times more severe heat waves, 2.3 times more river floods, 1.2 times more droughts, and 1.5 times more crop losses than their grandparents and those born 60 years ago. The threats on the impacts of climate change, like sea level rise, extreme weather events, and many climate change-related disasters have not been addressed with the Philippine government program. Instead, they approved more large-scale mining and quarry operations that destroy our forests, destroy our watersheds, and destroy our river systems. They keep giving permits to expansion and operation of coal-fired power plants and fossil gas, and no clear roadmap to combat the impacts of sea level rise. The children that we are now supposed to protect are now at high risk of anthropogenic activities like excessive carbon emissions, destruction of natural resources, and consistent forest logging that are supposed to be our natural carbon sink, which regulates the greenhouse gases around us. Beyond the alarming rise in global temperatures, it is important to understand that failing to take actions exacerbates the situation, resulting in stronger typhoons, resulting in severe floods, and numerous other destructive calamities that put the safety of the people, especially the children, at risk. In response to these urgent challenges, GTIP Incorporated commits to the following actions. One, for sustainability initiatives, we should implement and support projects aimed at reducing carbon emissions and work for phasing out coal and fossil gas, advocate and promoting renewable energy, and enhancing energy efficiency within our operations. Two, we will work for the conservation and reforestation. We will partner with local and national organizations to spearhead reforestation programs and protect existing forest cover, ensuring the preservation of biodiversity. Third, we will work with community, work closely with them, especially with children and youth, to raise awareness and educate the importance of environmental stewardship, fostering a culture of sustainability. And we will keep on advocating and working for policy support for a stronger environmental policies and enforcement mechanisms to combat illegal activities and promote sustainable practices. We urge other stakeholders, government bodies, and individuals to join us in calling for the declaration of climate emergency and taking bold steps, ambitious steps, to protect our environment for our children. The future of our planet depends on the collective action of us. GTIP Incorporated and other child rights groups, together with our children and youth organization, stands firm in our commitment to a sustainable future, commitment that we will continue to lead by example in this fight against climate crisis and environmental degradation. Climate justice now. Muli, maraming salamat sa GTIP.
Ngayon, tinatawag namin ang huling organisasyon na magbibigay ng kanilang pahayag para sa economic, social, and cultural rights, ang Philippine Movement for Climate Justice. Sabi na rin Ron din eh. Pero sige na. Sige, mga kasama, magandang tanghali ng hapon sa inyong lahat. Ano? So, dalawang sombrero ang suot ko ngayon. MCJ at yung kandungan. Nakita ko yung mga kandidato nating OFW. Tapos yung mga yung dami. Kasama ng CMA, tsaka kandungan, baduan. So, sige po, bibigay ko lang sa inyo yung pahayag ng Philippine Movement for Climate Justice sa pagtingin natin sa usapin ng climate emergency. Kasi ang PMCJ, nananawagan kami ng Pustisyang Panglima, pero mukhang nakikita natin ay business as usual yung direksyon ng kasalubuyang administrasyon. At kung ano yung mga paulisiya sa usapin ng klima ng mga nakarang administrasyon ay mukhang ginagaya lang. Sabi nga ni Rondal kanina from Kitip, nasa climate emergency na tayo. Pero hindi natin nararamdaman yung emergency. Kasi pag sinabi mong emergency, anong ibig sabihin? Kailangan umilos agad. Ang isang patunay, may mga contradiction sa polisiya, lalo na kung i-describe natin, alam naman natin ang nagpapalala ng krisis sa klima ay yung pagkatayo ng mga plantang gaya ng coal plant, gaya ng mga LNG o fossil gas. Mukhang ganun pa rin yung tumok. Kung ano yung polisiya ng mga paunlad na bansa ay mukhang hindi patungo sa malinis na kuryente. Kung i-describe nga natin ang kuryente sa Pilipinas ay dirty, deadly, costly pa rin at privatized. So, annually, 70 billion hanggang 100 billion ang ating damage sa usapin ng pagtumatama ang mga bagyo. At pinatunayan, yung heat index na nakaraan, hindi na lang naman bagyo, kundi yung matinding tag-init na talagang puminsala sa mga pananim, puminsala sa kabuhayan, at talagang marami ang nagkasakit. So, palit sa direksyon, dadali ng administrasyon. Wala pa tayong nakikita kung malinaw. Bagaman naglabas ng Executive Order 21 na nagpro-promote ng offshore wind, Executive Order na magpo-promote ng renewable energy, iba naman ang mukha on the ground. Sa pagkikot po natin sa Luzon, Quezon province pa lang ay meron ng itatayo na halos 4 na planta na fossil gas. Sa Tagkawayan, 2 malaking planta. Sa Mauban, 1 sa Pagpilaw. Timuanan pa pala. Quezon pa lang, 5 na. Nagtutulak ng malinis na kuryente doon sa propaganda ng eleksyon siguro, pero ngayon iba yung mukha. At ang problema yan, maliban pa sa krisis sa klima o yung pagtatayo ng planta, meron pang violation ng karapatang pantao. Maraming environmental defenders, mga climate justice defenders ang nire-rentag ngayon. Sa Quezon, ginating kung bakit test case kong Quezon, kasama ang TFT at para nag-document tayo ng mga pare na nire-rentag. Dahil lang nananawagin magpunta yung coal plant, mga community organizer at climate justice advocate na nire-rentag. So, ang padron na ginagamit ni BBM ay mga katulad din ng mga padron ng mga nakaraang administrasyon. Ngayon, magkakasukuan dahil tayo ang mag-host ng loss and damage fund. Ito yung pondo na sana ang gagamitin para yung maibsan o sagutin yung mga pagkasira, pagkagaling sa epekto ng krisis sa klima. So far, $700 million pa lang ang pledge. Ang sukatan ngayon, kaya bang itabit ng gobyerno nito at umunuan yung loss and damage fund na tayong Pilipinas ang mag-host? Panghuli siguro, nagdeklara ang administrasyon ng state of calamity. Hindi natin minamaliit yung deklarasyon, pero mas mataas pa sa state of calamity ang inaabot natin. Nasa state of climate emergency na tayo. May mga LGU na nag-declare sa pangungunah ni Bawa ng Albay, ng Camarines Norte, even barangay, Abusay ng Camarines Norte, nag-declare na. How about the national government? Ano ang kanyang sagot sa lumalalang krisis sa klima? Business as usual ba? O people ang agenda ng ating tutulang? Yun lang po. Maraming salamat at maraming pamagsasalamat. Salamat, kapatid Erwin, mula po sa Philippine Movement for Climate Justice. Palakpakan po natin muli.
kinawit na ni Erwin, ano, nag-segue na siya papunta ng civil and political rights. Although, yung mga organizations ko ay nagpapanggit naman ng iba pang mga paglabag sa karapatang pagtao dahil hindi mapaghihiwalay yung economic, socio-cultural rights at saka ang civil political rights. Ganun pa man, tinatawagan natin para sa susunod na pahayag mula po sa Amnesty International Philippines sa kasamang Wilmore Papa. Ayan. Napaka po natin. Sino? Salamat, Ege. Magandang hapon po sa ating lahat. I-exean ko din para mas marami pang space yung mga ating mga kasama na marami din sasabihin. Sa Amnesty po, mas generally, mas kosang pupuntahan namin sa tatlong aspeto. Yung unang-una, sana no, yung ating gobyerno may isip na kailangan natin mag-fully cooperate with the International Criminal Court. Mukhang paunti-unting na ibabaon sa limot yung libo-libong namatay ng panahon ng war on drugs, lalo na sa aspeto ng pagtingin ng gobyerno. At nakakatakot ito. Sa, kasama ko dun sa paglimot natin sa mga naging biktima ng panahon ng martial law. Ganito din ang nangyayari ngayon. No, pumayag na nga tayo halos, na sige, sa numerong 6,000 na lang. Alam naman natin lahat na mahigit 20,000, di ba? Ang pinagmalaking pangalan ng gobyerno noong 2017 ay nasa 30,000 na. Biglang kabi siya ng 6,000. So dapat mag-fully cooperate tayo. Lahat ng may nagkasala ay dapat managot. Kaya po patuloy nagiging ganito, bulok ang ating gobyerno, bulok ang Pilipinas, dahil patuloy nating kinakalimutan yung mga pagkakasala sa atin. Mula sa mga nagnakaw ng panahon ni Marcos, ultimo may dating presidente na convicted plunderer, naging mayor pa rin ng Metro ng Manila. Ganyan tayo magaling kumalimot ng mga pagkakasala sa atin. Kaya dapat i-maximize ng gobyerno ito yung pagkakataon na ibinibigay sa International Criminal Court. At sa isang banda din po, may iting na isinusulong ng Amnesty International yung protection natin lahat bilang mga human rights defenders. Karamihan o kung hindi man lahat sa atin dito, alam no, yung sitwasyon natin on the ground. Alam natin kung gaano kadelikado maging human rights activist, maging human rights defender. Kung kaya, inuulit-ulit namin no, panahon-panong taong gumawa nitong grupo na ito na buwagin ibasura ang NTFLK at itigil yung practice ng red tagging. Wala pong simbi ang NTFLK kahit balibalik na rin natin ang ganda sa papel pa ng mga sinasabi. Pumunta tayo sa Metro Manila papunta sa mga kanayunan, walang mabuting nagawa ito. Kundi mag-red tag no, at maglagay ng mga marka sa mga noo natin na ito yung mga taong tatargetin ng trolls, ito yung mga taong tatargetin ng mga diehard Duterte supporters, ito yung mga tatargetin ng polis, ng military. Ito yung mga papatayin. Parang pag ikaw ay isang human rights defender na ang ginalabas mo lang naman ay yung problema ng bansa at mga rekomendasyon kung paano ayusin to, ang sagot at kabayaran dito ay kamatayan. Yung mailagay ka sa ilagim, sa ilibing ka. Kaya kasikit po nito, no, yung pag-alis ng retagging at pag-alis ng mga batas no, na mapang-abuso tulad ng anti-terror law at kung ano pa, no, ipasa yung Human Rights Defenders Protection Act. No, para maproteksyon na tayo. Pero di ba, alam naman natin na kahit na ipasa yan, no, hindi pa rin yung guarantee. Ang dami natin na ipasang batas, simulat sa pool, bawsi. Pumunta ka sa mga barangay, ganito pa rin kakapal yung mga nagreklamo ng domestic abuse. No? Anti-torture act, tatlo pa lang yung nasasampulan. Sa disappearance, parang wala pa. So ang dami-dami natin batas. So bukod sa ipasa ito, dapat siguraduhin na may implement. Kasi ito po ay hindi lang protection natin, no? Protection din sa mga susunod sa atin. Ang gusto lamang ay baguhin yung Pilipinas at magkaroon tayo ng matino at matiwasay ng gobyerno. Kaya po, in the end, protektahan ang mga nagpoprotesta, protektahan ang mga human rights defenders. Maraming salamat po. Salamat, kapatid na Wilmore mula sa Amnesty International Philippines. Paglilinaw lang po ulit, no, ang Amnesty International Philippines ay isa sa mga networks natin, mga kapatid natin, no, sa human rights community. Hindi member na para, pero palagi nandiyan. Ayan.
Kasusunod po natin tatawagin ay ang ating mga kasapi mula po sa Children's Legal Rights and Development Center o CLRDC. Ano ang name mo, sir? Ayan, papakilala na lang siya, palakpakan natin si CLRDC. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Alec, behalf of CLRDC, Children Legal Rights Development Center. Sa ikatlong State of the Nation address ni Ferdinand Marcos Jr., muli na nanawagan ng mga sektor ng mga bata at kabataan sa pangungunan ng Children Legal Rights and Development Center o CLRDC na bigyang prioridad ng Marcos Jr. Administration ang pagkataguyod sa karapatan ng tao ng mga bata at mapanagot sa batas ang mga lumalamang ito. Base sa talaga ng CLRDC, umabot sa 32 ang napatay sa mga bata sa edad 17 years old and below mula sa period ng July 2022 hanggang December 2023. Sa lahat na ito ay may kinalaman sa patuloy na kumpanya laban sa illegal na droga. Napagtalarin ang grupo ng 24 na bilang ng mga bata naging biktima ng torture at illegal na pag-aresto at base rin sa kumpanya laban sa illegal na droga sa nasabing period. Ang mga nabanggit na datos ay dito pa lamang sa Metro Manila at hindi pa kasama ang mga paglabag na naganap sa period. Ang mga nabanggit na datos ay dito pa lamang sa Metro Manila at hindi pa kasama ang mga paglabag na naganap sa mga kabataan na nasabing panig ng bansa. Dagdag pa rito, hirap pa rin makakuha ng serbisyo tulad ng counseling at therapy at tulong legal mula sa gobyerno. Ang mga batang naulila at naiwan dahil sa kampanya laban sa illegal na droga ng nakaraang administrasyon. Bagaman, may mga bang na ginagawa ang gobyerno upang tugunan ang ilang suliranin kinaharap ng mga bata tulad ng pagpapalakas ng ating pagtugon sa problema ng trafficking kabilang ng online sexual abuse and exploitation of children o ISAI at pagtanggap ng mga Palestinian sa ibang bansa kabilang ng mga bata dahil sa giyera ng Palestine. Nakakalungkot isipin na naisang tabi pa rin ang iba pang mabibigat na isyu ng kabataan tulad ng kahirapan, kawalan ng maayos sa tirahan, hindi patas na akses ng edukasyon, karahasan at pagpatuloy sa pagkatake ng Human Rights Defender at Children Rights Advocate. Itong nakalipas na 2 taong pagpagulo ni Ferdinand Marcos Jr. Dahil dito, aming panawagan sa kasalukuyang Pangulo, panagutin lahat ng sakot sa child rights violation tulad ng extrajudicial killing, torture, arbitrary detention at gender-based violence. Bigyan tugon ang mga pangangailangan ng mga batang nakaranas ng karasan tulad ng legal, psychological, financial, at edukasyonal at iba pa. May pagtulungan sa mga international mechanism na nagkalayong bigyan katarungan ang mga biktima ng karasan dulot ng War on Drugs campaign ng nakaraang administrasyon. Gawing prioridad ang pagpasa ng mga batas na naglalayong itaguyod, protektahan ang karapatan ng mga bata tulad ng mga Magna Carta of Children Bills, Universal Birth Registration Bills, Adolescent Pregnancy Prevention Bills, National Preventive Mechanism Bills, Human Rights Defender Bills. Karapatan ng mga bata, huwag ipagwalang bahala, children rights and human rights. Ilang po. Magandang araw. Sa CLRDC. Ayan. Itutuloy lang po natin, ano, pagbigyan niyo po ako, nabasahin naman or papasadaan ang statement naman ng Task Force on Ladies of the Philippines. Nakikisa po ang TFP sa mga nabanggit na, kaya mabilisan nilang kung sasabihin o dadagdagan ang kanilang mga nabanggit. Halimbawa na lamang ay ang 6 na taon na demonizing ng human rights. Hindi natin mayaalis sa konteksto ng ating pagkilos o ng ating pagtutulak para sa karapatan ng tao ang 6 na taon na nakaraang administrasyon. Dahil ito po ay punong-puno ng pag-atake sa karapatan ng tao, lalong-lalo na doon sa mga nagtatanggol
alam na natin to at nabanggit na iba pang mga grupo. Gayun din na yung pag-intensify ng counterinsurgency campaign sa nagsimula noong panahon, pero tumindi sa panahon itong nakaraang organisasyon at nagpapatuloy pa rin at hindi tumitigil hanggang ngayon. Kaya apektado ang ating mga indigenous people's communities, ang ating mga tagapagtanggol ng kalikasan, at alam na, nakikisap po tayo sa panawagan na buwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NCFLCA. Dahil ito po ang nagiging ugat ng marami pong mga karahasan paglabag sa karapatang pagtao, lalo-lalo na sa mga vulnerable communities. Atake sa mga nasa kaliwa, sa ilalim po ng administrasyon ng Marcos. Nagpapatuloy po ito, lalo-lalo na ang pagdidikit o pag-affiliate o pagbibintang sa ating mga Human Rights Defenders Organization. At nangangahulugan po ito ng patuloy na pagkipot ng ating mga spasyo para sa malalayang pamahayag, malayang pagkilos, at malayang pagbilang o pagsapi sa anumang organisasyon at paniniwala na ating itinutulak. At saktunayan po, ang Task Force Days of the Philippines po ay meron pa rin mga dokumentadong mga kaso ng political prisoners. Kaya isa po sa ating panawagan ay muling buksan ang pag-uusap hinggil sa kapayapaan at lalong-lalong na muling bisitahin ang kalagayan ng ating mga political prisoners at dapat po ipanawagan ang paglaya ng lahat dahil ang kanilang pong paniniwala o pampolitikang paniniwala ay hindi krimen. Tuloy-tuloy po ang development aggression. Nanganganak po ito ng iba't iba pang mga paglabag. Sa katunayan, ang datos po ng Task Force Against of the Philippines o dokumentadong kaso simula noong January 2023 hanggang June 2024, ilan lamang ay tumutukoy sa mga individuals na mga kumilos o mga human rights defenders. Meron po tayo 554 individuals na naging biktima ng paglabag sa karapatang pagtao. Tatlo pong organisasyon, 500 households at isang clan. Ang tipo po ng mga violations na naganap sa kanila o isinagawa sa kanila ay harassment and tagging, enforced disappearance, frustrated massacre, illegal demolition, arrest and detention, cruel, inhuman, or degrading treatment or punishment. So, ito lamang po ay patunay na tuloy-tuloy po ang paglabag sa karapatang pagtao. Special sector o specific sector, mga biktima ay mga pesante, mga saka, fisher folks, urban poor, at mga indigenous peoples. Katulad na lamang ng nangyari kay Father Mike, Ricardo, Lester, at si Gina. They were harassed through red tagging by an AFP major on August 29, 2023. The organization had conducted an educational campaign against a local power plant. Soldiers arrived, accusing them of NPA affiliations, and threatened them. Despite denials and the peaceful nature of their advocacy, they forced continued surveillances and intimidation. Ang ating pong rekomendasyon, katulad ng mga nabanggit, ay ulitin na lang po namin pinagandihin. The President should certify as urgent the enactment of into law of the Bills on Human Rights Defenders Protection and the National Preventive Mechanism sa ilalim po ng obligasyon sa optional protocol to the Convention Against Torture. The Philippine government should accede to the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Ito po ang isa sa mga konvensyon na hindi pa napipirmahan ng ating bansa. Meet with the newly created Special Committee on Human Rights, AO22, to clarify ang role nito, responsibilities, structure, functions, and focus. Ensure the participation of civil society organization and the Commission on Human Rights sa kanilang mga gagawin o gawain. Again, abolish NCFLCA at continue to raise awareness of human rights, of the human rights situation in the Philippines at the local, national, international level, fight disinformation and disinformation. Nananawagan po tayo na unahin ang karapatan, kagalingan ng mamamayan bago ang gera, ayan, sinasabi natin dito, hindi po tsatsa, hindi gera, hindi trapo, dinastiya. Yan po ang panawagan natin para sa araw na ito. Maraming salamat. Mula po sa Task Force Days of the Philippines. Yan. Babies of the Philippines. Ngayon naman, tinatawagan namin ang families of victims of involuntary disappearance para sa kanya ng naibig. Tapusahin din ang mga statement. Mula sa remen ng Marcos Sr., ang diktador na si Marcos Sr.,
hanggang sa kasalukuyang panahon ni Marcos Jr. Nagpapatuloy ang krimen ng sapilitang pagwala bilang isa sa mga karumanduan na paglabag sa karapatang pantao at ginagamit ng Estado upang pigilin ang paglaban ng mga mamamayan sa mapangaping sistema sa ating lipunan. Mula nang maupo bilang Presidente si Marcos Jr., nakapagtala na ang fine ng 37 kaso ng sapilitang pagwala. Kabilang na dito ang mga kaso ng bagong tipo ng pagwala, ang tinatawag na short-term enforced disappearance, kung saan ang mga biktimang iwinala ay inililitaw bilang mga rebel surrenderings. Bukod rito, mahalaga rin banggitin na sa madugong drug war ng dating Pangulong Duterte, may mga kaso rin ng sapilitang pagwala na idinirekta sa mga hininalang sangkot sa kalakalan ng droga. Sa kabila ng pagkakaroon ng isang batas na nagtatakdang ng krimen ng sapilitang pagwala, ang Anti-Enforced Disappearance Act of 2012 o Republic Act 10353 nagpapatuloy ang Estado sa paggawa ng krimen na ito. Ito ay hamang patuloy na nanawagan ng mga pamilya ng biktima para sa katotohanan at katarungan. Hindi natatapos ang paghihirap ng mga pamilya hanggat nakikita nila ang pagdadagdag ng sa mga kaso ng sapilitang pagwala. Sa pagpasok ng pangatlong taon ng pamungkulan bilang presidente ng anak ng diktador, malinaw na nagpapatuloy ang paglabag sa mga karapatang tao sa bansa. Tuloy ang mga patayan, tuloy ang mga sapilitang pagwala. Nagpapatuloy ang mga paglabag sa karapatang tao at walang nakikita ang pagtugon mula sa Estado upang itigil ang mga ito at mapanagot ang mga maysala. Sa kasalukuyan, hindi patuloy ang fine sa paglabag sa paglaban tungo sa pagwakas ng sapilitang pagwala. Nananawagan kami sa gobyerno na lubusan ipatupad ang mga provisyon ng Republic Act 10353 o ang Anti-Enforced Disappearance Act 2012. Kasama sa panawagan ito ang tuluyang pagtigil sa sapilitang pagwala. Hinahamon namin ang Administrasyong Marcos Jr. na ipakita ang kanyang sinseridad sa pagpapatupad ng batas sa pamamagitan ng pampublikong pahayag na itigil na ang sapilitang pagwala. At nananawagan din kami ng accession sa International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance na binanggit ni Ege kanina na ito lang ang convention na hindi pa pinipirmahan ng ating bansa. Justisya para sa mga desaparecido at kanilang mga pamilya, wakasan na ang krimen ng sapilitang pagwala. Salamat po. Maraming salamat po sa fight of families of victims of involuntary disappearance. Ngayon naman po, tinatawagan namin ang Balay Rehabilitation Center. Narito po ba sila? Balay Rehabilitation Center. Kung wala po, tayo ay dumako na sa Balaod, Mindanao at naghanda po sila ng video presentation. Palakpakan po natin. Here is po sa lahat. Si Diang Ekensorio from Balaod po. Our currently of our media and the Human Rights Promotion and Protection Program. I would like to share with you our state of HR address. Balaod is a legal resource NGO currently working in Northern Mindanao and also in Balaod. We have also engagement in Barn and in Balaod. So these are the human rights issues that have been happening in Mindanao and the collective analysis of what are the challenges and problems that we face as human rights defenders. So first is I would like to share with you that the crisis of Marawi and the rights case individuals, we've been conducting a series of documentation in shelters in Marawi. So the displacement status since May 2017 siege is around 80,300 individuals.
or approximately 16,070 families remain displaced. Approximately 70,000 live in home-based settings, while the remaining are in the persecutory sites. So the conflict displaced around 369,196 individuals to have their immediate to be in the emergency shelters and caused the deaths of 168 government forces, 114 civilians, and 124 rebel forces. So over 5,600 homes and many educational and health facilities were destroyed, affecting over 86,000.